Magandang araw na muli mga boss. Ang problema nito, sa umaga, hard starting siya. Ngayon, pag na-parking siya ng matagal, ganun pa rin, hard starting siya ulit. Siyempre naman pag ganyan, ang una kong chine-check dito sa carburetor, dapat yung pump jet niya may lalabas na gasolina. Kasi ginas ko yun pinindot ko ng pinindot itong gas niya in-accelerate ko ba, wala lumalabas sa pump jet na gasolina. Ayun ang pinanggagalingan ng hard starting. Sabi nga ni customer, pag pina-under niya raw itong makina, umaabot siya minsan ng 5 minuto bago mag-start. Pag ganyan mga boss, hindi ko na ino-overhaul yung carburetor niyan. Iniimbestigahan ko na lang si customer kung ano pa yung ibang nararamdaman niya dito sa sasakyan. Pero sinabi niya, hard starting lang. At dahil nga sa na-check ko na yan, alam ko na yung sira. Kaya gumamit ako ng panundot mga boss. Ayan yung steel brass ang ginamit ko. Kung makikita nyo, ayan, sinusundot ko yung butas ng pump jet niya para lumabas yung dumi. Nagkaroon siguro ng umido yan mga boss. Siyempre matagal na itong sasakyan. Parang yung sa tubo ng tubig, di ba nagkakaroon siya ng lumot? Dito naman mga boss, parang ang alam ko umido ang tawag doon Kaya nga kung makikita nyo, wala namang humarang dito sa pump jet niya. Ang problema lang is lumiit na yung butas niya hanggang sa halos wala ng gas na lumabas. Yun nga ay dahil sa kumapal na dumi. At dahil nga sa okay na yan mga boss, ibabalik ko na itong gasket niya. Tapos yung upper body ng carburetor, pati yung mga screw niya, ilalagay nyo na rin. Basta lagi nyo lang tatandaan lahat ng tinanggal nyo dito sa ibabaw ng carburetor para maibalik nyo siya ng maayos. Akala nga nung una ni customer, napakalaki na ng gagastusin niya dahil hard starting nga at carburetor ang pinag-uusapan. Sabi ko wala kang bibiling pyesa dyan. Dahil ang gagawin ko dyan, iingatan ko itong gasket para hindi na gumastos pa si customer. Ako kasi mga boss, nakita nyo naman, halos karamihan sa video ko, kapag nakita ko na yung problema, ayun na yun, hindi ko na yun dadagdagan pa. Sasabihin ko na agad yung kay customer. At pagkatapos nun, magpapasalamat na ako sa Diyos. Dahil nga alam ko naman sa sarili ko, tinuro lang sa akin ng Diyos yun, kaya ko yan nagawa. At kung maaari mga boss, wag niyo akong tawaging master, kinikilabutan ako. Ayaw ko nun, kaya nga ang pinili kong pangalan is dirt. Pinakamababang klase ng lupa na kung tawagin dead soil. Pansinin nyo sa mga video ko, hindi rin ako nagpapakita dahil nga sa ayaw kong humanga kayo sa akin. Ang gusto ko humanga kayo sa Diyos na nagtuturo sa akin. Ayun ang gusto ko. Sana nga lang mga boss, naintindihan nyo ako. Alam nyo mga boss, dito sa carburetor, para hindi kayo mahirapan kung kayo ang gagawa ng sasakyan nyo, lalo't ganito, picturean nyo muna. Pero kung kaya nyo naman tandaan, mas maganda, mas mabilis kayong matututo. Kasi yung vacuum hose nito mga boss, hindi naman kayo pwede magkamali dyan dahil nakaposition na yan. Ang ibig kong sabihin, nakatapat na yan, ikakabit nyo na lang. Tapos yung mga screw dito sa ibabaw, madali lang naman tandaan yun. Bilangin nyo lang kung ilan. Para pag ibinalik nyo, alam nyo agad kung kulang. Kasi pag natatandaan nyo yung mga tinatanggal nyo, hindi kayo magkukulang kapag binuo nyo na itong carburetor kung sakaling mag-overhaul kayo. At higit sa lahat, huwag niyo sasabihin yung ikaw alam mo yan kasi trabaho mo yan. Kaya madali lang sa'yo yan. Pero hindi totoo yun, lahat ng bagay na papag-aralan. Paano naman yung mga araw na hindi ko pa ito trabaho? Diba? Natutunan ko rin naman. Hindi naman ako naniniwala na kapag hindi mo linya yung isang bagay, hindi mo na matututunan. Lahat yan matututunan mo. Depende yan sa pagkilala mo sa Diyos. Diba siya ang may sabi, hindi ka makakagawa maliban na lamang samahan kita? Di ibig sabihin pala lahat ng bagay pwede mong matutunan. Basta't may Diyos ka lang sa buhay. Alam nyo mga boss, kaya ako ito nasasabi. Kasi wala naman akong ibang iniisip kundi yung kahit papano makakuha kayo ng idea para pag dumating yung oras or araw na magkaroon kayo ng problema dyan sa sasakyan nyo, hindi kayo masyadong mahirapan. At higit sa lahat, hindi kayo maiisahan. Di ba sabi nga, lamang ang may alam. O tingnan nyo mga boss, ganun-ganun lang, di ba? Nabuo ko na itong carburetor, hindi kayo nainip. Matatapos na ako at malalaman na natin kung magwa-one click ito pag in-start ko itong makina. O paano? Start ko na! Muli po mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana kung maaari, huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Andito kasi mga boss, sa likuran ko si customer, pag-uusap kami. Kaya minsan nawawala ako sa eksena dahil nga nagtatanong siya. Muli mga boss, inuulit ko, maraming salamat.